galing sa Facebook. So ito yung ating screw. So 3/8 tong bolt na to, screw. 3/8 to. Then ito yung ating yan, 3/8 lug short, maiksi lang siya. So yung butas mo dapat 5/8. 3/8 lug, ito yung sukat nito. Dito mo siya papasok. So bubutas tayo sa pader, papasok natin to. Iskruhan mo lang yan para ikabit itong pull-up bar. Yan. Okay. Shout out dun sa seller, napakadaling kausap. Within the day, oras lang, na-receive ko na kagad to. Thank you very much. Post ko na lang yung link niya dyan kung gusto nyo mag-order sa kanya na pull-up bar na yan. So ito yung drill bit natin. Mason drill bit. Yan siya. So pakita ko sa inyo kung paano ko ikakabit to. Sinukat ko na yung pader. Yan. So ito yung drill bit na gagamitin nyo. Masonry drill bit. Ganyan na itsura nyo. Okay. So ang tip, para na sakto lang yung butas na gagawin natin. So hanggang dyan. Hanggang dito bale. Tapos kasama pa itong kapal itong bakal. Siguro mga... So ang butas natin hanggang dito. So yung tip, lagyan nyo ng masking tape yan. Siya. 11 by 160. 11 mm pala yung pinaka ganito niya. So medyo maliit. So pero pwede na rin to. Ang haba pala 160 mm. Okay, so sukatin niyo lang yung screw nyo. So hanggang dito. Tapos dagdagan natin yung kapal nitong bakal. So mga hanggang dito yan. So yan lang yung tip. Pag magdi-drill kayo ng masonry, para sakto yung butas, hindi malalim, hindi rin mababaw. So hanggang dito yan. Yan yung marker ko kung hanggang saan yung butas na kalalim. So ayan, yung itsura niya. Okay, so stay tuned and watch nyo kung paano ikabit itong pull-up bar. So ito na yung aking kakabitan na pull-up bar. Sinukatan ko na yan, pinakataas, baba. So hanggang dito yung bakal niyan. Pag tinaas ko yung kamay ko, abot yan mga 4 na daliri ko dyan. Bubutasan ko na yan ngayon para maikabit na yung ating pull-up bar. Tapos tinabi ko lang dito sa punching bag para pwede kong isabit lang to dito papunta dun sa bakal. Kasi nga pag sinusuntok ko to, napakaingay kasi nakakabit lang siya sa may yan. Diyan lang siya nakakabit to. Kaya talagang pinili ko tong pull-up bar na to. So ito yung aking pull-up bar. So sinukat ko na yan dyan. Sukatan ko na yan dyan. So may markings na yan. Uneven yung ating. Pwede yan. So may markings na yan. Butasan lang yan. Yun, dapat yung hammer drill, hammer function niya. Perfect ang sa batat. .3/8 lug short, 5/8 hole. So kagandahan nito, pwede mo siyang tanggalin ulit kung gusto mo i-repaint. Bala ko i-repaint ito sa silver. Try ko muna.
ating bakal. Ito na yung ating pull-up bar. Okay. Ayos na, fix na siya dyan. Kabitan dito para sa ating punching bag. All good. O pwede nyo rin kabitan ng inyong punching bag. Para itong resistance bands or yung pulley system, pwede rin yan dyan. Okay na. So hindi na maingay. All good.